araw na to ay maliligo tayo sa dagat. Kaya bangus! Dito na tayo sa dagat. Kaya let's go, samahan niyo ako maligo. Samahan niyo ako maligo, let's go. Taga baywang ko. Itong video na to taga baywang. Ang linaw ng tubig, grabe. Sobrang linaw. Kikita nyo yung mga bato-bato. Hindi siya masakit, guys, kasi pinong mga bato siya. Ay, yun ang pinong-pino. Pero hindi rin siya buhangin. Mabato lang siya, parang magraba, parang gano'n. Hi guys! Andito na tayo ngayon sa dagat. Nakikita niyo yung background namin. Magsiswimming tayo. Vitamin C. Kaso ang init. Grabe yung araw. Yung tubig, ang linaw talaga. As in, ang sarap mag-swim. Makikita mo yung mga isda eh. Napakaganda. Mamaya guys, makikita nyo. Pag kami nagsiswimming na. Kami ang mga isda. Si Kami ang mga Shukoy, dugo. Shuktoy. Kaya
Abangan nyo ang aking paglalangoy. Ang pagta-transform ko bilang isang silubong. Guys, hindi nyo makikitang kami ha, naka two-piece na nakaharap. Laging puro likod ang makikita nyo sa Abangan nyo akin. guys ang aking pagsusuot ng aking swimsuit. Okay guys, let's go. Kita-kits mamaya. Alright. Bye-bye. Kita-kits. Isda! Nakantipara ako guys para makikita ko yung mga isda sa ilalim. Kasi nag-i-enjoy ako pag nakikita ko silang kasabay kong nag-swimming. Kaya nag-antipara ako guys para para makikita ko yung mga isda at mayroon pa akong pagpahinga. Guys, masyadong ang linaw ng tubig. Gusto ko makita nyo talaga kung gaano kalinaw. Sobrang linaw. Parang malinaw ko to sa future ko. Ang tubig ng dagat. Tara! Umpisa na natin mahuli ng isda. Nakaligo na naman ako. Nakaligo na kami guys. Nakaligo na ang iyong mga lingkod. Tapos na kami naligo. Init. Ang init kaya ito andito kami andito sa Linong. May payong kami. Kung magtaka kayo ang daming tao, Datingan na muna. nagdatingan na at saka ito yung paborito nila pag umaaraw. Gusto nila eh. Gusto nila magpapainit. Gusto nilang Bantahan aarawan tayo. sila. Gusto tayo magpaputi. Sila gusto magpaitim. Wag kayong magtaka guys na nakasalamin kami. Dalawa dahil masilaw. Maano yung ng araw, yung reflect ng araw. Masilaw. Mamaya bago kami uuwi. Ang tawag doon? Sayang ulit. Lalangoy ulit. Lalangoy kami ulit guys. Pag before kami uuwi. Kumusta yung mga araw nyo guys? Kami ay nag-i-enjoy dito sa dagat, nagsiswimming. Swimming, pahinga din muna sa white. Pahinga-hinga din guys. Oo, hinga-hinga din, enjoy din, relax din. Ang daming nakatihaya dito, nakatiwangwang, alam mo yun, as in nakakabal. Kasi dito, liberated na, diba? So, hindi kagaya sa atin na balot-balot tayo, dito talagang hindi palanira nila kasi gusto nilang paarawan yung mga ari-arian nila. Mga ari-arian. Maya-maya pa kami uuwi kasi mag-relax muna kami dito sa dagat, pahangin.
Magre-relax tayo dito guys. Ha? Magre-relax tayo para basa-basa tayo ng libro ko. Tapos nagpapahangin. Ano ba, ang ganda ng view. Yo guys, ayan, uwi na. Ang init na guys. Tingnan nyo yung araw na yan. Tingnan mo yung duko ko guys. Team na guys. Nag-enjoy kami nag-swimming. Pero masaya. Ayan, uwi na kami. Paano yan guys? Uwi na kami. Tapos na yung swimming natin. Bye. Bye! See you in our next See you video. in the next videos guys. Alright? Bye-bye. Bye-bye. Alright! Ayan guys, shoutout muna natin ang aking super right numbers. Mega love shoutout to you, Sherlowin Bizera Vlogs. And mega love shoutout to you, Inis Garden TV. Alright!